Hello guys! Good evening guys! Nandito kami kasi nandito kami. Of course, nandito kami sa bahay, pero kasi ito na yung grab kit ni Kizuna. Oo. Ano? Oo. Ano ba? Tapos i-roll back lang namin yung mga na kompleto na namin mga requirements para sa grab kit niya. Una, syempre, yung bag na drawstring bag. Ito yun. Ito yun siya, guys. So, yung kanina, na-vlog ko rin to, 299.75 lang siya, guys. Dalawa na siya, di ba? So, murang-mura na siya. Tapos, dito kasi ilalagay yung mga lahat ng yan, guys. Lahat ng requirements niya. Pangalawa is yung parang emergency identification card. Ito yun. Yan, sinulat ko lang siya sa notebook, pero yun, pinalaminate ko. Baby, ipasok mo na. Yan. Tapos, dalawang fit bar. Hoy, dito sa ba? Oo. Sige, kahit wag na nga muna. Kasi papasok natin yan sa plastic din. Para hindi siya, di ba? Just in case na hindi siya mababasa. Excuse. Ngayon na lang. Tapos LED flashlight. Baby, LED flashlight. Ito kasi, ito yung may ilaw na siya, guys, tsaka pito eh. Bali, 2-in-1 na siya. Tapos, ito din, Ito yung ilaw. ko. Flashlight na rin siya, ganyan. Kasi nagkulas number. Tapos, glow sticks. Glow sticks, anak. Tapos, glow sticks. Ito yun. Mahaba siya, guys. Dalawa. Hindi ko na rin papakita yung nasa loob, pero, pwede kasi siyang mahaba. Tapos, pwede rin siyang i-ring sa wrist. Kate? Tapos, large garbage bag. Tapos, actually guys, binabasa ko lang dito lahat to. Bright bandana. Ito, bright din siya kasi pink, parang fuchsia. Ganyan. Tapos, 250 or 335 ml bottled water. 1 bottle for preschool. Ito. Yan. Tapos, Mama. ayun na, pinakita ko na yung sa fit bar, guys. Mama, lang ko to ipapasok sa baga. Sa bago. First aid tape. Yung mga kaninang ito yata yun. Basta yung mga ganyan, guys, magkakaano na siya. Tsaka ito. Rose bandage. Tsaka povidone. Water. Ayun na, kompleto na kami, guys. Tsaka ito rin. Ayun na yun. Thank you for watching, guys. Thank you for watching.